Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Sagudayan nga rod dati umuna nga surat pagkasalitaan, ngayon tayo padayawan nga ibasa, pagkasalitaan ni Bobby nga napuluhan, dagiti agkabsat. Dear Manong Nemi, end of the month, Manong Nemi, makabulanan nga sa anak nga nagawid sa Diabalay, iti lugar mi. Tadag dito'y kabisera, dito'y syudad nga kabisera ti probinsya mi. Mailiwakon kininanang. Ket mailiwak pa ita, kinimanong ko, Manong Nemi. Numampay, idiubing kami palaeng Manong Nemi ket talaga nga saan kami ngagkasurutan ngagkabsat. Tsaka mo, nuapay Manong. Awan ba't tiwas basol ko kini Manong Dario? Nuapay kedi nga kasla kagkagura na klauna eh. Gapo nga ta, tasyak ti agbasbasa iti college, idinto ta isuna ket high school graduate lang. Idi nga min naggraduare ni Manong Dario, Manong Nemi, iti high school, isumeten ti papatay di tatang. Ket ni Manong Dario kas inauna, tas laisod tinagbalid nga ama, nga ison tinangituloy nga nagmula itinatang iti bangkag. Agbangbangkag. Nga dayta nga bangkag, Manong Nemi ket medyo panglawaan. Pagmulmulaan ni Manong Dario, iso da kininanang, kadagiti nateng, kanda dumapay, nga mabalin nga maimula ken mailako. Kinabudno na Manong Nemi, ket iso ti pagtataudan ti pagbiag mi, ken pangpapaadal ni nanang kanyak. Wen, nakarkaron Manong Nemi, ti kasla panaghimon, panagselos ti kabsat ko. Idi ta, agbasbasa ako ni ti college. Mabatbati isuna sa dya lugar mi, nga ngumisngisit, nga day ti bangkag. At ay idinto ta siyak Manong Nemi ket pumudpudawak tagyanak nga ro dito syudad, estudyante. Napindas digiti arawatek Manong Nemi nga mapanagbasa at uniforme. Kinuhori sa anak ko uniforme, napindas ti sapatos ko, pantalon ko, t-shirt ko, polo shirt ko. Kinabunno na Manong Nemi ket addan nobiak. Kaskulaak matlang, agpadpada kam ti kurso ng accountancy. Iso da ito'y ni Lilia. Kahit ko tagbakasyon, Manong Nemi, sat gapuna nga nagpakada ak ni Lilia, na panak iti kasera na. Hello? Ay, may kagahayang Bobby. Mailiw ka man itin sa talid yung kalman, nga ako ti panagkita ta, Friday. Agawin ako sa di lugar mi, mailiw kininanang. Iso nga may kagpakadakin ka. Okay, ingat. Ano kung itong gawid? Bigat iti Lunes, kamakamag to ti first class na. At aglugan to ti first trip, nga lugan. O may iti syudad. Digat kahit nga sawan, may salangal daw mo dyan. Kan may isang rabi. May sangal daw kin good what rabi. Okay. Ano to ti kahit mga pasarabo? Ngayawit ko to eh. Bahala ka. Kahit mo't natin tado dyan eh. Awan ti prutas, papaya. Alaman,
Kahit ko't papaya, naglaluro natin dadag. Opo, nagimas, susukaan, masukaan. Di lang kanto. Nakaroon. Okay. Awan ti pabalon mo kanyak. Kas kumitan niya. Nulipatong mo. Kasapulag ti kiss. Sige. Minsan lang Ping-ping lang Nakaping-ping. Lips. Babi. Tunukan. Guyutin ka isa't silad ko. Abigid din nga saan. Saan ka kapagod ka na? Loko. Alahin ka nga din. Gananad ka. Orisi ka. Siyak tubot sumumbulat nga bakasyon di lugar mi. Into lawas na. Iri mga sangpetak dito'y balay manong name nakigtut ni nanang. Uwit anak ko! Ni nanang kasla nakakita at ar-arya. Hamot anak, hamumat nga minimpaka mo. Sa pabigla-bigla ang sumarungkar ka. Anak ko, pag man natin boradak ng anak ko. Ni Manong, kadadadyabang kaga. Iti kasting nga oras, di pa nagsimangat. Tagliad naman paglinungan na. Nga iraprapin na natamot ng mga sikaso ka nagkitimula. Minga nateng. Ay, huwag kaya manak. Ala, ika, mamlas kanta. Tumiliwak di manok. Maayabot yun pa. Alisto lang. Alisto ang matagtiliw. Alisto ang matagparty ka. Alisto at amang luto. Mangmangan kami idin manong nimi na sumangpwet ni manong taruin. Manong adak. Adak ka. Si Dario. Si Datayo ko na manong. Di ang magpagpagunyan. Ang sikat ka sa salita. Nanang, si Dayo? Si Datayo ko nung kami anak taway kan. Sidsidayan nyo ang madawati kahit ko sa wine. No jak mariro. Nang tiliw ka tiwanok, nanang. Uwanda, kakaso ng ada ni ading mo. Iso nga umay tultulong nakadagataragang ng manok. Sida? Ilin to ta siyak. Siyak tagtartaragan. Siyak tagadgatang takananda. Pagkatapos, agawit ka dito, agsida ka na gina. Anak, kakating nga astak kakaiso ng ada ni ading mo. Siyempre, nabayagan nga nagsidat manok. Kasi karot na wayak mo nagsadot na manok. Una ta masadot ka man kung nagtiliw ka nagparty. Adaman nga kahit mo nga ilako ng sidaan. Sus! Dita kayo. Agad umay ka mga anak ko. Nakailatan. Check masaw nga, kasago na takapsat ko nga. Alapas pasyensya ni Manong muna. Okay lang nan. Ay na. Imbag mananak ko ta saan kang mapikar. Ana mapikar nga ito sa amin. Tila dati kami tikabot-buten ko no kasta nga. Ipakita ni Manong mo, Dario, tigura na kang ka. Ti am kag amangan no. Kumarit kamat. Amangan no sa batam di pudot. Di ulo na. Amom to, agsabat ti pudot ken pudot akit gulong liab. Himbag laki din tanda ka mga anawa ka na kayo ka. Nga mga sib-sib-sib no anyaman ti pagpungtutan ni Manong mo. Alala, itulot ang manganin. Itulot ang manganin, eh? Kabayatan ng itultuloy mitimang mangan Manong nemi. Ano yung namin tirason na nang naapay kastat parang tartarakanyak ni Manong. Samit lang napasamak hindi tayo di agbasa ka ti college kaya di surat ti agbang-bangka. Akit dakil ti imon na atak. Si kantot agraduare nga napintas ti trabaho, napintas ti biyag mo. Ininto tayo suna. Agbang-bangak tulat ta. Kat mabalin naman agbasa. No agbasa ni Manong mo. Sunod mga si kaso di bangkang. Diyak ba't karot kabailan? Di, baybayan na, ipabangkag na sa bali. Pangalan tayo nga ti pagbasa yo. Banyo nanang. Tanong makapaggraduarak. No kayat ni Manong. Pagbasahik.
Siyempre, iso tagbang-bangkag. Tultulungan nyo iso na. Arig na, aga po iti pagbambanugan na dito dyo kanya kakwarta. O sarek nagbasa, di ba? Iso nga, damot utang ko keng wana. Kahit kung tumayadan, makapagtrupusak langit di. Bay nyo na nang takasarita na siya, ati Manong. No, agsarita kayo, pero mimit nga pigpisat uni na, nga bugbog kawan na ka. Uri kasaritam ti na siya, at sumrain na. Iso nga, samulangan nga sasid gananak. Nanang, kasaritak madlain. Tapno maamwa ka talaga, no ay pa kasta ti parang tratar na kanya. Mas lasanak nga ibilang nga kabsat. Napanak nakikaruba, manong nemi, kalpasan ti pangal daw. Siyempre mailiwak mo't kadagay kakabagyan mi. Napanak yan daanti, kanagay kasinsing ko. Ay, napiyakan kanto na kasin. May sa kanton ng mga obisina ti bangko. Mga asin na po Diyos, palubos ti hapo kasin. Yung bagkang gaat, at interest mo nga talaga nagbasa. Yung ta kami? Naging kakamlat di bangkag. Katatal-talon. Nadara pangap ko. Isot ka po na nga kahit cotton oil. Ay, kata kayo nga kapsat. Sikantot na yung bagat, sikat agraduar. Nadeta di. Ay, bagbagan nung kanikaasin nga Dario. Nga sakit tinakim na. Sakit tinakim na kanya. Kapilit na nakasta. No, saan ko mga nung anatay dito tatangyo, siguro at nagbasbasa, nagraduar ko mga matitan. Ngayon gamutan na tayo, dadi uncle, kaniso natin. Nang sublatin nga nagasikaso ti bangkag. So nga, nagasgasat ka kanong kami ti suna. Kasaritak ti suna. Mabalin naman tagbasa. Uno saan into nagraduara, kada trabaho, kay karik, pagbasa ito suna, no, kurana. Nikit lang ito na. Only na kayan, ti adal, kasi no, talagang interesado ka. Dimteng tirabii, manong nemi, yor uray ko ni Manong Dario. Nga maturo ka nanak. Diba, parbangon to? Into no, agpasa, pakabisera ka. Yor uray ko ni Manong. Hamo makasarita isuna orin sumangpet. Sigurado nga nakainom na dyan. Patasak na ta, nanang. Munto pa nga makasarita ka na siya at no awan arak iti urat na. Ano to lagi kita? Ano? Isudaitan na. Huwag makita magbasing-basing. Ni, natulid na. Sasapo aya. Tati anak ko na ya. Banyo nang, tasya akong timapan ng tulong keng kuwana. Yung anak ko, pakumbaba ka lang na ko ha. Manong, makanda, tulungan ka, bumangon. Sino ba? Siyak na ading mo nga, Bobby. Sana, nalasagin na. Kabay lang tumagdar. Diyan ka sa bulan, itulong mo. Abi nga, takabay lang amin. Tumparbaong ng pa-sentro, agpa-kabisara, manong. Umay ka, tutulungan ka. Hindi naksagidin ko, nakabay lang. Tsak masabol, tulong mo. Di ka makabangon, so tulungan ka. Hindi naktulong. Dandogin ka. Kahit mo? Ha? Ngunat sa ako sa itong balam. Panahon nagdoy. Bay. Tura bang nasuya ka, bay? Yung po at naggraduar kanton. Sus, mga opisina kanton. Siya nga, makmaksay na kinabangkag. Ha? Manong mabalimon tumatagbasa no makaraduarak. Datun asawa ka loko. Abay ko na maong panupiak. Abay si kalagwapo. Gapo ka dita nangisit akong kita rusanger tiropak. Gapo pa nagbangbangga ko. Di mo kaya mo nga asod ka po na nagbambanugang tapos na pagbasam. Ngayon ito dinanang. Amo ka manong isot ka po na gamiyaman na ka. So nga kahit kung nga nga ito nagraduarak pagbasahin ka mahit. Lain. Ang tagalagpadpada. Nagasgasat ka kim siya. Mabaling ka nga agbalin nga nagasat. No, adarapahap mo. Ito kwet mo sa wala narapahap ko. Ayan, nako. Umay ka ito'y unagan. Tadi ito kayo nagsalita. Nga di rakat ni. Makadisturbo kayo ka rin ka roba.
Naman pa sana kaya't ni Manong tagpatulong ng kabuta talaga nga di nakaya Manong Nemi. Tinulungak. Binagkat ko. Manong kumpot ka. Kaya ko ng langarudan. Sige, ibatan na kon. Kayam? Sige, ibatan na kon! Ura na mga intunong siya akong tinatulid, Manong. Paunay ka man tinakapsat. Naparte kami kat. Munja kaya, okay na. Makabag na ako na eh. Makasara ka dito nagtibalay. Teta. Ibagam ka dito nga. Nagapuat. Sinango ni Nanang Manong. Nangang kangarodan, lumekan ko siya anak ko tayo dasarang ka. Nanan! Anen? Dito ako nga ganda. Itimat la silid mo. Dito ako ngunak mo. Dulo yung nga bakit? Dito ako. Babayan tagladan! Pag-ibiyangan nun. Bakit nomis bukan tumanin ako? Kanya na kayo tumusawan Nanang. Agang ang sagak! Agisisbok pagidak! Mapasaray kas talo kakit no mapalo tuminom. So yung kan sapi lang arog umisbo anak sa kan tumaturog. Ay di nakpagibiyahan ng anak mo. Ang kapuat datanak yung paborito yo. Anak sa mga sawanti kasta. Ang badbadang badkat pa nang tatara ko kada kayo. Ano ang badbada? Pababasahin nyo siya ngay. Kahit mabali mo matagbasa, ay siya nung arot yung mga sikaso, di bangkag? Pakalak karot pagbasa ko sa ang trabaho? Manong, oret damit sideline ko dyan nga, syudad. Sambat nga amin nakasapulak at itad Nanang. Itad yung kanya. Tultulungan ka bala tibagi? Ginlalastog ka, tultulong tibagi. At no ibagak kininanang saan naka-ikanti kwarta. Mabalimat. Kayak mo tapagbasahan ti bukod ko pagi. Kaya nakarit ka, ginlalaing ka. Tinasihat pa'y babi anak. Sumur ka nit silid mo. Tamaturukan. Kat parbangon to nagriing ka. Indandanon ko dito syudad, Manong Nemi, ti problema ming nagkapsat. Nadlaw ni Lily. Uno ni Lilia, nga girlfriend ko Manong. Dan sakit di problema ng sangpat mo dito nga nagkabuhay dyan lugaryo. As usual, nga nasyata pulos di panang tratar ni Manong Dario kanya. Ura na may dakti amin pa nagpakumbaba. Alam mo ba yung natin nangarot? Di namat kaya tidumngeg. Siyempre, bagbagaan nga tamat inanang mo. Kansala nga ninanang mo't mangbagbaga kuha na siguro. Di ka bagyan yun dyan. Hanggang kumangisot pa kaapektaran ti panagbasam, babi. Iti problema may tikapsat mo. Garapahap ta. Makapagturpos ta. Makapagtrabaho ta. Ano nga ti plano? Iyawid na to sa lugaryo? At ayun na Diyak kayat, no saan kami nga kinawatan nga kapsat, diyak kayat nga agin nasidag kami. Baka kumarkaro ti amin. So nga tiramidak, dito itanto mangkita ti pangipatakdaran ta ti balayta, dito syudad. Agtrabaho ta nga gurnong, sa ta mga kumatang ti lute, sa ta mga patakdar ti balay. Mas dyan. Kahit nung kasano lang, kabalay tato ni Nanang ko. Bumakbagat matisuanan eh. Kumapkapso. So nga kahit ko, siyak to, timakamo, datanto timakamo, ng mga sikaso kay ni Nanang. Sagbay nga nagradwarak Manong Nemi imay ni Nanang dito syudad. Nang, ito nagradwarak ko man tayo mayo. Saan ko nga mauray pedeta anak? Abay met, kumarkaro ni Manong mo. Abay, pinilit na. Empanagan ko kayong kuha na. Tititulo ti bangkag. Na, di ba gudwa kami? Agbadbada kami ngagtawid, di ba? Jack pa'y natahing kayat nan nga tawidan. Kada na nga ron,
Mangipang pangtamatan ako nga dadakas nga mapasamak no jak arapiden. Nasikaso nga roden, ija munisipyo. Nadamat amok sa jay, nga ison ati nakamon. No kasta kukuan ni Manong Dario di Bangkag. Kukuanan. Kit ko na nga asanan nga mangted kanyak, itiyak paglakwan. Takukuan na nga roden. Hanga bali anak, taggraduar ka maten. Hanga bali. Jay balay ken jay nagdisuhan jay balay, jay sular. Isuntun ati, panagan ko ken ka. Kit, ang pag-asawa ni Manong. At ay, nubya na. Sino ko ba't bayat kang kuha na nagagat ng paiso ang ti bumaleman rabiin, karyar, barbartek mo din. Ni Manong ina ya. Bakit ito nagretuar ka anak? Anak ito makaumahin. Umay ka anang. Umay kasi sino nga ti manghabay kanyak? Nusang na kayo? Sino pang iyawatak di diplomak? Nusang na kayo? Sana ka nagaw-awid Manong Nemi. Sana kayat ni Nanang kita kami ngagkapsan. Imatindermit lang ni Nanang Manong Nemi. Idegraduarak. Iti college. Kaya dito'y kasera, Manong Nemi, nga nangisagana kami mati pagpaalak, pinagpaalak. Ninya mamukon ni Lilia kininanang. Alakit di kaya palang oras asawaan na ko Ewan pagdanagan nyo nang. Napinda si Tulag di. Nagtrabaho kami. Mayroon armi lakit di pa nag-board me. Ayaw kaya manak. Dahil siguro ti mauding nga maitod ka kung kaakwarta. Paggastusan mo itian niya man na paggastusan pa. Nagyamanak na lang. Ala, nung mailiw ka sa diay, mamlatan ta sakto ba dito? Kaumat sa baling kailiw mo, nusangan siya. Kumarkaro ka no, kumarkaro ni Manong Dario, Manong Nemi. Yapsan ko latan ng kaskaso, teko na kon Manong Nemi, kaya talagkon ka ni Apo Diyos ti amin. Awan sa baling inaramid mi, kini Lilia, no saan nga, nag-review, nag-take the board, nakarawar kami, ay nga nakastrike kami nga nagtrabaho. Hindi umay manin pumasyar ni Nanang Manong Nemi, nebaganan kanyak, ngayon lako kanon, ni Manong Dario ti Bangkag. Anya? Nilako nan kunayo? Wen. Inanuno ti kwarta. Dagman mo. Inlako na ti Bangkag, sa ginatang na nga daga, nga sa giant ng itiswan na ti bukod na nga balay. Ano talaga nga plano ni Manong Dario, ti bagbiag na. Kaya, ano itong araw din ti pagbangkagan na? Diyan, manar mo, tsaka kapsat mo. Nanang, dito'y kayon. Anang, agawid akpay lang, buta. Tadamat di kiti as-asikaswak. Adamat di kiti mulak, di arobayan, di sular. Kaya di kiti tarakin nga manok. Bayan nyo ta, siyak tot sumarungkan. Iyam amak ko lang, ti pa nagsabat, ti dalan yung agkapsat. Naruno na kasta nga nakainom ni Dario. Awan simpeng ti panunot na kasta nga nakainom. Tsaka mo. Awan mati mo ka nagkurkurangak kan ko na. Nang, ito nag-asawa kami kini Lilia, kahit makapagbalay kami. Agnaed kaiton ka na kami. Alawanan na, alawan. Ada nalaka nga luteng, Manong Nemi, kinabailan mi aginatang. Kalpasan na, Manong Nemi, duwang katawan pa nagtrabaho min kini Lilia. Dito yung nangipatakdar kami iti balay. Sampay nalpas, ngayon dito yung Manong Nemi nga nagkalay sa amin. Matender ni Nanang, siyempre, di ba nagkalay sa amin iti asawa. Ay ka nagbalay kami, iti may patpatagdar pala nga balay. Kapilitan ng Manong, basta lakit na ilalpasan ti may nga silid, at pa nakakusina nan,
Agnaed kami habang nga may tutuloy nga matrab-trabaho. Di malpas ti may kadwa nga sila at manon na mi inayaban mi ni nanang. Dito ikaw yung nanang orek ta agtutuloy na ta nga may rin-pas ti balay. Kumusta ni Manong? Anak, pasensya kan. Awang pulos ti. Naipatawid kan ka. Hindi ka tiyosawan. Imbagayo hindi nga di balay kan di solar. Nga nagdiswan na kat kukwak, di ba? Pinilit ni Manong mo nga na inala. Pinaipanagan kay kuha na, sana ila ko. Kahit yung awanin ti balay? Ti family house tayo? Awanin. So kapag isuunan yung maya kong dito, dito ay akong nagnain. Diya akong maanusan di kapsat mo. Agpakpakawala. Diya ka mo no anyat mapaspasama kag kuha na. Inadipan isuna itinalaos nga ilem. Umapal kang katamang opisina kan. Kadadan asawa. Nga pintasin tibiyag mo. Maaramid na kumamat ti kasta. Pintas tibiyag na. Nos isar din ng tuminom. Na ipanan na naglakon na kadag iti bangkag kan tis balay kan sular. Anong nemi, slakayat ko ti mapansad dyan lugar mi, takasaritak ti kapsat ko. Gawid nakbad ni nanang ngem naglibasan, nagpakada kiti asawa. Babi, amangan met no may sagmak ka. Amangan met no, saan mo man nga may turod nga dangran ti kapsat mo, kasano no, dangran na ka. Kasano no, mabalis mo. Kasano no, at damay sa matay ka na kayo. No mapapatay mo ti kapsat mo, may balot ka. Laglagi pa mo. Takailan ti musik ko. 5 nga bulan ti nauna nga nagta. Pumikpik sa titudo kayong kapsat. Baka anytime, baka biglang gawan ti kuryente. Gusto nan hulyan. Wag naman hulyan. Na naroon na ka nagitay at tinababang lugar. Ito nga pa nagtutudo na akit talagang nabuslon ti danom, amang palayos kadagit ababa, nababa nga lugar. Ay, sarting namat kay di marina. Ituloy tayo yun. Napanak manong nemi iti lugar mi ket ti balay nga dimaklak sa balin tagigan. Sino ka? Isak ni Bobby, ti burdak ni nanang ko nga, Siyon, taking balay dati dito nga balay, kenti solar. Ngayon lako ni manong ko nga Dario. Oo. Kabuta masapul mi, ti pag naadan, takam tinanggatangan. Mabaling ka di, nga no, dan to kwartak, pasubliak. Ha? Ada sentimental value na ito kanya kada kami. Kanyak. Numabaling ko makit saan nga mapukaw kada kami. Lagit agunikan tulad ta, no, makapag-desisyon kami nga gasawa. Kaya nga ito mat nga uminan to Hindi pa nang gatang mi akit dan tumatan na may tuon na siyempre. Wait. Hanlakit nga nangin na launay. Kahit kung tubat na pasublian. No, umanugot kam to nga kasawa. Sabi ko matumanugot ka ito. Kahit ni manong Dario hang umamaid to yun. Awa mo damag may kang kuwana. Sige manang. Tiyak man mabalin ti sumrik at ang kumatan nga balay. Kaya nawan ti pambarang matan nga sumrik dito ta awa matin ti gamit ko dita. Kata noon sang bayan magat pasang bayan na ka dito. Hindi, daman ko di kakapagyan mi. Sige. Napanak iti anti manong nemi. Kapsat ni nanang. Anti. Ay!
Babi, pugis sa bali lang nga talaga at mga opisina, ya. Anat lugan mo? Second hand nga kotse, anti. Harigat mat ti mga alat brand new kay lang. Nutiin nga parke am dyan. Makasarap dito eh. Diyan sa angot ti dati nga balayo. Walang ti. Lang dumanong ka. Dumanong ka, babi. Pasensya ka na, kasula balay mi. Dati matanti. Kahit kumusta mat ti balayo dyan, kumusta mat ni kabagis. Okay, mate. Ako pa anak yo. 5 pa ila bulan. Siyempre nga bulan, sa palubos siya po, anti. Ni manong tayo? Ada jo! Magkita mo jay? Di ba tay? Di sa kaanan na. Ada kubo-kubo nan jay. Amo kas lagbagtit ni manong mo. Nangipipanan na tinagkatang naglakwan na ti balay ken ti lote. Manam mo. Hamalag barbartaket. Nagsugal pa eh. Natatlak na kan na. Apekas na tikapsat ko. Subramit. Ti ilim na. No ilim man. Mabaling ko nga mapanak sa diyanti. Delikado. Delikado. Babi. Sabi nga delikado. Kaya sigaharot ti gapunan no ape agkas ka dyan. Ano't basol ko? Ang basol mo. Keng kahawang basol mo. Ngam keng kwa na adda basol mo. Ano't basol ko keng kwa nanti. Di man mangmangik ko na ko'y magbagana. Nagasgasat ka kano nga kapsat na. Nagasgasat ka ta. Tinungpal ko tarapap ko. So nag-awan sa tarapap na. Di mingarot maawatan no anyat at dati utak na. Hindi. No adasidag nga pangyayag sidagak ti kotse sa jay. Mapanak. Tikas ti nga oras barbaring no. Maturog pa lang ito makariing. Di kat mausawanan siyempre. Dinanon ko manong nemi ni Manong Tario itik alapaw nga ayan na. Numampay nagkalangtayak kadagiti tambak manong nemi. Bagta din na intugot ko nga sinelas ko. Hindi makaasidegak manong nemi sinabat na tinuoyo nga aso. Hey, hey, hey! Nakapagsumat nga kaalak ti kayo manong nemi pang marmar ko keng kuha. Nagsanod itilayatak manong nemi. Sumat ng tipa nakariing ni Manong Tario. Sino ka? Manong. Diyan ni Bobby. Ano ba sapol mo? Mabalinti ang masadag? Sige. Nangiruwar tugaw, Manong. Tugaw ka. Angot ko at sangar. Mabidlag. Nasihat sa matip. Rik nanay na. Napanitiligod kat nabdlaw ko man ang nami mangikuti. Unit ti tanong. Dardaramos. Tutok braspay. Mabay nga tamot Kanya maglang. Pasensyahan. Hindi kasto nga langak. Ken dito latan, ruar. Sa angot kalapaw ko nga tugaw ta. Manong, kumusta kan? Nasagin ka ni ba lang yung pagkakagano ang sitwasyon ko? Kasi maginam. Nagsanggasat. Marigrigat. Ay mga pagdanagan. Tadyak mat itulok nga matayak latan. Apay ngamin ngayon lakom di banggag. Nga patitipan nakabagik nga solar kan balay kin lakom pay. Yung may ka dito tapos si Tirinak. Salsalut-sudak lang manong naapay. Anat nung saram ti kwarta. Manong, nuanyaman dikit nagbasbasulak kang ka. Tuyak nagpakawan kang ka. Ikatim ka din atit guram kanyak. Tasan ba't nga naskin ng kuraan na.
Saan ka di? Agkabsat ta manong, kabsat ta. May mesa nga ina tinagtaudan ta. May mesa ti amata. Sampay nga daw ti amin manong. Bigbigit ti utang ko aning baga nakim keng ka. Taarig na sikat ng pabasa kanya. Manong umay kasi di syudad. No awan man ti ubaran dito eh. Ikarigatan kanya sa pulan ti pagtrabahuan. Tapos ni kasta. Katsan ka nagtalin na kasulatan. Tulungan ka manong. Tulungan da ka ida asawa. Babayan naklatan. Manong, please. Abay aramidam kanyak ti kasta. Kadgasto ti pampamayakan ka. Sana ka lang imuna ti gora. Tas ang karumpeng kang kurain, manong. Amo mo rin tanugan na kita, saan ka balsan? Ore na aramin nga, pang-ora na kang manuan niya. Tapos nung may epeksam noon, yaman tiguram kanya, saan ka nga balsan, manong? Gapot ras-ras patarin ka, kapsat ko. Inauna, kapsat ko. Ilibatam ko man noon yaman tiguram kanya. Bigbigan na kumakapsat. Awatam ko ang tutulong ko. Ang paganalado ti amin manong. Amon no aping aramid ka story nga makapagkinawatan ta. Aramid tapno awanan ti problema ta ken saanen nga problema ni nanang. Alis to ti panagbakit ni nanang sipod kasto ti mas pasamak ka data. Kaya at mo kadi nga mapukaw tati inata nga saan ta nga makapagkapya. Ni nga tananang ti kararagsakan nga inain to numamuhan na kaya makita na ngagkapya ta ngagkapsat. Kasta ti kalikagum kumanong makapagkapya ta, makapagpinatag ta, tayo makita ni nanang nga naragsak ta, naragsak ti langin-langin ta ang anak na. Manong please. Awan ti mauray ko. Ano kung at kahit mong orayem, no agwin ka. Nga mayat kat ko na. Di bakas daawak kang ka. Di na kumakayatin nga makita. Di bakas daawak kang ka. Gabuti kasi yung inaramid ko nga pati panakabagim nga tawid kat inlakok. Kagura na kuma. Manong ulitak manin. Jak amo ti gumura. Ore nga tano dangranak ita ditoy. Ulitek sa anak nga bumales. Sige. Panunutek. Agyaman manong. Inakaro din. Pasensya kan. Pangaldawang ka kumangim. Okay lang manong. No kaya't mo akit. Agrubot kan ta. Inda mangaldaw di ili. Hanin. Mabayin na kan ka. Hanggang bayin kanya ka manong kapsat na kay. Hantang bagay nga kuyog. Ang gwapo ka. Siyak ngay. Gumapo kay tumat. Gwapo kan tumat manong no may ka di syudad. Ororayan ka jay. Ororayan ta ka kininanang. Kasla na ikanak iti gundaway ken namnama manong nemi. Iso nga iti sumangpentak dito balay manong nemi. Adda palang danag ni nanang. Hindi bagak kang kuhana. Nang, napindas ti panagsarita mi kini manong. Anya? Binanon ko iso ni Joy. Sa kaanan ti bantay. Nganing parakdaran na ti kalapaw na. Kaya na umuburanan Joy. Nadanon ko amat baturog. Nakariing lang kapot palang tuklos kanyak di aso na. Imbag mananagtasan na kandi ng rat. Sanang. Kad nagkanak tinamnama. Panunutan na kanupay.
jayak ken guana. Napanawanan sa jay, taumatan ti dagana sa jay, taumahin ditoy. Ta isa pulak ti pagtrabahuan na. Idi agtimek manong nami ni Lilia ang asawa. Nabadasan na katin ti nagtubrat construction ni manong mo? Okay, nabadasan naman tin. Tano kasta nga makamulan ka nagiti natin. Kat ururan na lang ti panagbunga, panagharvest na. Sumusurot man. Atot amok no ka, sir, kan na ti construction kas paggarikan. No may to eh. So, no may irang paston ti balay, kat makaanak ak tumatin, barang no may tumatin ni manong mo. Kat kasta nga rot tinapasamak manong nami adan ti anak mi nga inauna idi umay ni manong. Wan, ni manong nga idi kat nakauy-uyong ngimita manong nami kasla na amon nga karnero. Nakaahit, nakapukis. Kat agin inarakob dan kay ni nanang manong nami. Ay anak ko, bagmantay maikan. Nanang, sampay na lahat daw ti amin. Gusto ka anak ko. Dati kang kanayin ko iding ibagbaga. Bobby, manong, nabayagan nga, saan ka narako pa? Kaano lang tinaodi? Hindi naggraduar kaya, ti grade 6. Hindi kinablawang kang inarako. Isot matandaan na ka naodi. Sa ita. Arako pang kahading ko. Manong gamanak. Gamanak, manong. Dakadigatas ka nga kasangit mo. Sangit ni ragsak, manong. Manong Dario. Iso ni Lilia at ipag mo. Pati sonag sang sangit. Ipag pamakpakawan ng daklakuman. Kahit ko tagyan dito'y. Kahit ko nagtrabaho. Kahit ko pasublihan digiti. Inlakla ko. Manong tulungan ka. Nagtinulong tamang pasubli ka digiti. Anak makunahin nanang. Uray ta kabagyan damit lang tigimatang ti bangkag. Baring no maisubli ng tumitlang. Kanya balay. Dito lang ang dito kayatin nga isubli wano ilako ka datayo. Nagtrabaho ti kabsat ko ti construction manong nami. Naikatnan. Di pa nagbartek na. Uminumet ng sana nakaskidi. Kanti sigarilyo manong nami katinikat ng naming pinsan. Hindi uminom, pasaramat pagustuwa ka. Uminom taman ka magis. Kau na, manong. Siya akong di gumatang. Mangisaganan lang tamang tinilya ti pulutan. Wala na pala manong tataw mo after 4 years. Pagbasahin na ka. Ano? Saan ko mayulon? Tilang kayat ko kahit mapasubli ti bangkag. Ken ti balay. Agurno ka. Pautangan dak. Tabayadak to. No, ada urnong yun. Kinasaritak ta sawak manong naimikit ko na numabalintang aglon nga dua. Saan mainayon ti urnong? Siguro, matulungan ti manong mo. Tani ngamin ti palano na. Kahit naman lagsubli jay, lugar mi. Nadublian ng asikasun ti bangkag. Adada nga, umasenso ni manong ko no, agbangkag eh. Handalaki ti sabsabayan ti inom ken sugal. Anda mapasubli mo tla di balay, tayo sutag na sa jay. Ken di pamilya na. Lilia, itultuloy mo kung tumulong kaniya. Iti pamilya. Ibagkan ka, taong problema ti pamilya.
Ngam siya, nadahanak lang amin ti kapsat akas kinimanong Dario. Fast forward, manong nemi napasublimi ti solar ken ti balay. Ken napasublimi manong nemi ti bangkang. Timbagaman ni manong nemi nga utang na ti panang tulong mi ken kuana. Ngem, ala no, pintas ton ti biag na akit mabalimat nga ninutin ng itad kada kami. Tamasapol mi man. Nagsubli ni manong iti lugar mi, manong nemi, ket isumanin ti mga asikaso iti bangkag, ken napasubli mi matlang ti family house mi. Dua idin ti anak mi, manong nemi, ken ni Lilia, idi tag-asawa mat pensuna. Nagbakasyon kami ang asang kapamilya, graman ken ni nanang. Naninanang matlang manong, itinangabay kayong kuwana. Dati ka numat lang girlfriend na manong nemi ni Manang Kura. Nagsinadalayang idita matinti turong tibiyag ni Manong Dario. Ngam gabot na nagbalbali wayan nagsinubyanan da ket iso damat lang ta nag-asawa ang nagkatuluyan. Nga ti agdama Manong nemi talon ti anak mi kay ni Lilia ang nabigsapay lang mat Manong nemi ni nanang. Nga mga ayawan kada kita puko na kada kami da kami ti pagyanan na. Ket dan ni binulan ngagbakasyon kami ti lugar nga nakayanakak iti balay nga di makkelak nga ditoy nga agbakasyon kami nga kapulapol mi ti pamilya ni Manong Bobby. Ani Manong Dario na tasyak ti Bobby. Ayat nga sawin Manong. Adan ayat kan kapya ti tunggal may sa kada kami ngagkapsat agramo maten ti pamilya mi. Ket naragsak kami nang naruna kininanang. Tawanin ti problema na kada kami ngagkapsat nga nagnan. Dito nga rod, manong name iti pagkasalita, ket thank you, iti anos mo nga nang ibasa, ket sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biag, kadag iti padak nga nagdengeg ken nagbuya, more power to your program. Ito nga rod, agyaman nga pagaya mo, Bobby. Thank you mat ken ka, Bobby. Thank you mat kadag iti nagbuya, kas